Apat na katao nasawi dahil sa pagbaha sa Southern Brazil. Tunghayan sa Globalita. Binabaha ngayon ang Southern Brazil matapos hambalusin ng malakas na bagyo sa Rio Grande do Sul. Napilitang lumikas ang abot sa 1,600 na pamilya dahil sa malawakang pagbaha. Apat din ang naitalang nasawi dahil sa sama ng panahon. Bangka na rin ang gamit ng ilang residente sa lugar para bumili ng supply. Mula Setyembre, ilang matitinding bagyo ang tumama sa Brazil kung saan aabot na sa 50 ang nasawi. Ito si Little Amal, isang 10-year-old Syrian puppet na umiikot sa buong mundo, hindi lang para magbigay ng aliw, kundi para magbigay ng pag-asa sa mga refugee o mga pamilyang napilitang umalis sa kanilang mga bayan dahil sa gulo, giyera o kalamidad. Ngayong araw, binisita niya ang Basilica of Guadalupe sa Mexico City kung saan dinumbog siya ng mga migrant families. Kaya ang 12-foot-tall puppet na si Amal, na hope ang ibig sabihin sa Arabic, ay simbolo ng pakikibaka sa human rights sa buong mundo. Chris Zuniga para sa Mornings with Jimmy, Regional TV.